subscribe to my channel. And also press this bell icon. Tagal naman ng bus. Anong oras na kaya? Gutom na ako ah. Kaya muna ako. Tinapay pa ako dito ah. Ayan. Asan kaya dito yung pwedeng kainin? Mama, ito po, tinapay. Tubig din po, mama. Taka mo. Ang sinabi mo? Wala, para sa'yo talaga yung tinapay. Gusto mo nga! Sige po. Ito po, mama. Napakabuti naman ng puso mo. Salamat po, mama. At dahil dyan, bibigyan kita ng gantimpala. Talaga po? Oo. Itong una. Ito. Hindi ka nito matatablan ng bala. Itong pangalawa. Hindi ka matatablan ng saksak. Itong pangatlo. Hindi ka matatablan ng suntok. Hindi ka lang po, mama. Hindi ako tatablan ng bala. Oo. At saka hindi ako tatablan ng saksak. Tama. At saka hindi rin ako tatablan ng suntok. Oo. Talaga po ba? Oo. Maraming salamat po, mama. Hulog po kayo ng langit. Sige. Mangalakal muna ako sa kabilang baril. Sige po, mama. Ingat po kayo. Ingat ka dito. Talaga? Meron akong tatlong agimat para sa bala, para sa saksak, at para sa suntok. Hindi ako tatablan. Ang galing. Magagamit ko. Ito. Patay. Patay. Saan yung para sa bala at para sa saksak, pati sa bugbog? Eh, pareho naman to eh. Ang gulo. Sige na nga, kahit ano na lang, basta susuot ko. Saan kaya dito yung para sa bala? Eh, pareho naman to eh. Nakakalito. Sige nga, pabayaan na yan. Gagamitin ko na lang kahit saan. Wait lang. Kailangan malaman, may agimat ako. Wow, ang Para galing! sa bala. Hindi ako tinatablan. Wait lang, susot ko. Siniyabang mo ha, kung may baril ka. Wait lang ha, wait. Angas, angas! Mahirap naman na suot ito. Sige, barilin mo ko kahit saan. May agimat ako. Talaga ba? Oo. Isang bala ka lang. Natablan ako dun ah. Hindi yata mag-isang agimat. Kuha ako ng isa. Baka hindi ata tamang nagamit ko. Ito yata yun. Subukan ko lang. Tinauto mo. Sige, baralin mo ako ulit. Pinalitan ko na yung agimat ko para sa bala. Baka ito na yung tama. Sayang lang ang bala ko sa'yo. Sasaksakin na lang kaya kita. Parang matalim-talim pa to. Bagong hasa to kanina. Mali na naman natang nagamit kong agimat. Tablan ako. Sabi ko na. Matalim pa to.
Bakit puro mali? Kunin ko ulit yung isa. Baka gumana na to. Ito na siguro yung tama. Okay. Baka ito na yung tama. Paksakin mo pa ako. Aba. Hindi ka pong matay-matay. Eh kung bugbugin na lang kaya kita para matuluyan ka na. Ayan. Parang masakit-sakit na yan sa katawan. Mali yata yung nagamit kong agimat. Hindi yata tumugma lahat. Battery. Aba, siguro mayaman ang taong to. Patingnan na. Aba, men, Rolex. Siguro mamahalin to mga... Ilan nga pala yung Rolex ngayon? Basta. Basta mamahalin to. Ano pa kayong meron to? Aba. May pabango pa. Hindi na ako babaon nito. Nasaan ang wallet nito? Nasaan na kayang wallet? Nasaan na kayang wallet? Utang inang taong to. Wala para tong pera. Pinakabot mo lang yung oras ko. You just waste my time. My time waste you. Baba. Iho. Paano ka? Anong nangyari sa'yo? Ito pala manong. Uy. Mali ang gamit ng binigay mo sa akin ng agimat. Mali yung gamit ko. Hindi gumana. Mabisa eh. Naano ako eh. Nabugbog, nasaksak na baril. Walang bisa. Talaga? Wala bang Wala bang 3-in-1 nun? Yung isa lang. Kasi mahirap yung tatlo eh. Coffee mate? Hindi, gatas na tsuko. Aba, iho. Huwag kang mag-alala. Meron ako niyan. Choco na may gatas. Gatas na may choco. Ito. Ang nag-iisa. Ito na ba yung nandito na lahat? Yun na nga. Ang tatlong agimat, yung para sa bala, sa saksak at sa bugbog, kompleto na ba to? Ngunit iho, bago mo ito gamitin, kailangan mo na itong lunukin. Upang Lunukin mananam ko? mo ang lakas. Eh bakit ang laki nito? Hindi ko kaya to, walang tubig. Pag hindi mo linunok yan, hindi ka lalakas. Ay tayo niyan. Ito, may tubig ako dito. Ang mahal pa lang ng tubig dito, 60 pesos oh. Bili ka na, for sale yan. Walang buy one take one eh. Kaso, ito lang nag-iisa. Paano ba yan? Papanubaya ko na ito sa'yo. Dahil may lalakarin pa. Hello? Hello, babe? Alis na ako. Dito na si babe. Sige po. Hello, babe? Asan ka na, babe? Walang yan itong pulag na to, may kakulmit. Ito na namang kupal ka. Hindi ka pa rin nadadala. Nung una, wala kang pera. Siguro naman. Baka may pera ka na dyan. May medalyon ako. Pero may problema ako. Nilulunok. Hindi ko kaya to. Lunukin mo na. Bilis! Lunukin mo Hindi ko na. kaya to. Ikaw na lang. Bakit ako papalunukin mo? Ikaw nga babarilin ko. Hindi ko nga kaya. Wala akong tubig. Hindi yata mag-isa ang agimat.
Mag-shoutout kami ngayon. Okay, shoutout nga pala kay Ryan Lacanaria, taga Hagnaya. Okay, shoutout po sa iyo. Salamat din sa pag-subscribe. Shoutout din sa Ibit Scarlet TV. Shoutout sa Sam GB. Shoutout din sa Don Mendes Vlog. At syempre shoutout din sa mga bagong vlogger dyan na katulad namin na nagsisimula pa lang. So yan po, welcome back Aga TV channel. Shoutout po sa lahat. At sana patuloy niyo pong suportahan ng channel na to. Shoutout guys kay Agapi Joyce in Salcedo. At syempre guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, Aga TV, huwag niyong kalimutang pindutin yung kulay pula, yung subscribe button, and then click the bell button para updated po kayo sa mga bago naming vlogs. At syempre guys, pag nagustuhan niyo po yung mga video namin, huwag niyong kalimutang mag-like, share, at comment na rin po sa baba sa mga katanungan dyan. Kung kahit anong katanungan po, pwede basta related po sa video. Ayun lang po, have a good day and God bless.